sus, kaloy sa kong mga anak. Uy, pay amahan. Ako pa ni, wala ko aniguan. Natay. Okay nung, sige ha. Mulakaw na ko. Anak ko, giandam diri nga pagkaon para makakaon na mo. Nya, paglimpyo mo diri. Para ikaw ulit na ko. Ikaw ulit na ko. Trabaho na ko. Manakog dari ha, managugas ang plato. Wow! Nga para makakaon na nanay luto dari. Nga matrabaho na ko. Unya paglimpyo mo dari ha. Nga mulakaw na ko, paglimpyo mo sus. Aloy sa ko mga anak. Mura naman kong inatay ani, hina og tatay. Sige, laban na gihapon. O paglimpyo mo dari kay mulakaw na ko, nya ikaw uli pagluto mo ha. Okay no. Ako na diha, pagkanin mo mga mangod. Magtrabaho na ko. Nana ko, igiandan niya sa misa ha. Asa lang ka ma? Trabaho na ko. Sige na, ito na buhay mo. Ako si Lapig ko to. Ay, pag tinapulan niya. Tibalan mo mga mangod. Wala ka na kuhay mo mga mangod ha. Ay, kahapon. Na, paglungkad niya, na uli ko, way luto. Oo. Tibalan na. Ay, sige ko, oo diha. Hindi rin ako. Oo. Oo, doon kayo ka uli? Sayo. Oo. Paglimpyo mo rin ha. Oo. Sige ka lang, bantay ka lang. Sige rin ako. Oo. Ayaw di ba? Hinahanap ako pag yun. Nagluto siya tinuod. Pero gibinlan lang may kamay kikunod. Ang wala, sige may katog. Kureng! Kureng! Uy, sa mukha ni mo. Uy! Bangon! Paglimpyo! Ah! Eh, paglimpyo, ting! Titing mo na kung pinaghagok kita dito sa Kamanghoran, sus! Dong! Kamu na dong, kasi mama! Ikaw na, doon ka mo na. Ano sa edad ko ang awas niya? Ako! sa apang kita dito. Aong dayon. Ama kong cellphone! Bukla mo. Ampe kong cellphone, pre! Sampai ako kita to. Kano yan? Ano sa mga tanong? Ang singkat ka to? Isam na yung chat niya, paglimpyo ko no? Hindi na kumala ka dito. Ikay babae, ikay mangimpyo! Kaya ka mo, wala may gwinta. Ako may mana gumagwangan! Hindi na Ang na! natabangan sa ko na titing mo. Ganda ko lang lawasan ako. Ako na saan? Kaya nagkaon. Rumano? Sa nagsige mamong tuntun, ay! Uy, Roman, ako sa... Wala akong apang umiyak. Ano naman niya? Paglimpyo lang, tabangin is ko rin, inyong mangot eh. Tabangin yung mangot eh, kapuyan inyong mangot eh. Naglabad kong kung ano sige. Okay, tabangin, San Mia. Mga gani, tabangon ta mo. Kung sa panig, di ka mo magdintin yung mga naglawas. Si Rumano lang ngayon. Kita po yung ko si gitar ka po, no? Si gitar ka ng imong gitar, imo ram barkada. Ikabot na itong Mama, porte sus, labad sumot lang. Ako yung puntarya to. Sa di ko rin na lang din. Ako na lang kanan. Pangimpyo na ko rin. Ano? Kung ginukot na gila ko banit yung giligiran diha. Sige, mga unta, magsukad ko. Mga unta, magsukad ko ha. Ha? Sige na, pagdali, buto na kay ko. Kapilit din ito ng kutsara. Malaki. Kaya mag-video ko sa akong afam later. Bro, hindi gwapo na yan. Ito Uy, dong, wapo pa rin mo, no? Pagkawa ko na Roman ko, naon na Roman. Ay, bugnas ko lang akong Roman. gabi eh. Roman. Ano mo, nagsige pag cellphone. Unsa man na imo da kuring? Ambil na yung mami, pakita ko yung mami. Ayun, budiya kay makig-video ko lang kung afam unya. Sabi, joke ko lang yung mga unta. Unya, lagod-una lang mo dito, good. Ko lang lawas yung pol-pol kay mo. Napay Roman. Saan na Roman? Sabi kaya, oy, hindi man ka, mong nagtatsata diri, 50 years ng taway uyab diri. Tsata diri. Nagduda ko na kuya ba? Babae na laki. Babae, Maria. Kuya, ika Vicente, Teng, unsa man ka nagsige magagsista? Ay, kung nabuksan mo ka, no? Tinawag ko lang rin. Tinawag concert lagi ko, no? Karon? Dili, dugay pa. Bat-bat. Pagpatisan pa na ako kay Dahil mo. Diwata yun yung amahan ay. Huwag mo maluis yung
kinuha yan, mama. Sige, pagpagwapa mo siya. Ano, Amerikano na. Of course, oy, si Tommy. Bantay ha, Magkano itong kayo? Amerikano itong kita, Leka. Kita. Wala yung Amerikanong ito. Baka manayang si Tanahin, si Tadlaw. Naglaon ng mga Kuya ninyo, mga on tayo, magbuwag ng gyapon mo. Mama, magbuwag ng mga dali, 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 dali. Dali, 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 dali. Dali, dali, dali. Ikaw ata, yun. A few moments later. Kinsa to'y, ikaw may babae, kay manghipos ang lahat. Ako na sad. Kinsa may manghipos ang lahat? Ako may permi mo makikanya. Uy, wala sila hindi ha. Ikaw may kamuran, be. Ikaw, be. Ha? Dapat kamanguran, tinangga, dili sig sugo. Uy, kam natin. Ubing. Sige, sige. Usa na dati kami. Bukog pa. Wapa man jud ko ikaw. Ampon naman ka, mong nabati ka. Ako na sad. Tingnan. Sa mo mo. Sige mo magtuntun. Ipusan na diha. Ako Kaling natin kinabuhias. mahal naman, di ko manglibyo, no? Mag-video call ako later sa akong account. Kabaw? Maniho mo diha kung matuog ko. Kita bitaw tanan ko sapaan. Ikaw man sa kamagwangan, di kay mama rin. Wala nga si Tiko rin. Kasabang kasi may babae. Uy, kamangguran ninyo yung sugo. Napag-release ko mo daw. Iyahe kayo mo. Sumbong ka mong mama noon, ako pero yung sugoon nga, madismiti ka diri. Napakilaki mong limpyo. Ano? Dabaan ninyo, magsige mo maglalis na natuog ko, napakoy mamisita ko ugma. Pagkikir na ako. Kuya niya, magkari mama yung balay. Bahala mo rin ha. Lina, limpyo. Roman. 2,000 years later. Sus, kahugos ato ah. Bakit na ako, maulang hapon punta. Pag-uli, maulang hapon. Hoy, ganan! Nausap ka naman. Sige kang higdala. Sige na kagkuhan niya. Silpon. Ang usasan. Nag-usap ka na no? Mama, ako silang limpyo diha may yan, nabugaw-gaw na sila diha. Ikaw din, nag-usap ka din. Usap trabaho ni mo. Kuhan yung gitar lagi. Matina lagi yung concert lagi. Ay, kung ako sa mukha mo, no? Okay. Ah, ilasa ko din yun. Kuya ma, sige da ma, ganina kay nakadlaw. Sige ko panugo ninyo. Masige mo sukol-sukol na ko. Sige na panugo man, Yeah. hindi siya malihok. Ang tita to, eh, Una lang mga ibabay. sige. Magkuhang ko gumam na. Buwa ko nila. Wala mo lagi may ligo, ah. Napili ko katiguang na nimo. Sige, pili ko. Huwag may palit sabon. Huwag ka O sige. Gutom kay ko. Tanong sa ko dire. Pantay, wala akong maglungkot. Mukab ko dire. Oy. Sus, may luto. Tinala ko gutuma. Wala, hindi ako. Ikaw lang. Nagwawi mo ang mamado. Hindi ko kaano, may diet, baya ko no. So, pwede siya kumakaon. Di makaon. Sa din mga bata, oy. Kung ka na siyang istoryahan pag di ka nako. Unsa naman tanong sila. Ay, wala ko no, kung makignet. Ako sa tulaki. Ang bitahan ni kuya. Wilong ag mama. Di ka na mamaro tayo. Naguna-una laglakaw. Sige mo sa kagigda dira, ganina kayo. Subukan mo, musubi pa mo sa man. Bani. Ikaw may tiguang ano, eh. Wala ko dira, subo ito mama. Lakaw ko. Bahala. Sumong lakaw. Subot po ka. Di ka kaya texas na dating. Uy, ganong. Oh, Huwag ka magluto dito. wala ito maglutos ko rin kung tugsugo. Sali ka ba sa imong manghod? Wala mo magluwag ay. Ate sige, video ko na ito yung apam. Kasi apap. Kung naglo itong kayo. Atong nulab kan hard disk ba? Wala. Ay, wag ito maglungkag. Ako ni kasapaan, mama. Ako na lang permi diri, suguon nila may luoy kay kuma. Dili ka gikan. Naki-video ko sa kong afam no, may dala makatabang ko sa tong kalisod. Naon sa Sus, Matabang parihan na na ito. to niya. Oo, niya siya ra gyapon. Oy, palitan ta mo sakyan man o cellphone kung madayon to akong afam. Mapot to. Oh, next month Mani maabot mga, ko. mani mga bata. School kisanan. Ako ba ng trabaho? Kauli ako gahapon. Naunsa na mamo? Hindi na yung spilda. Ay, tay si Yaw. Sagain na siya. Tingnan lagi Mama. na. Nasa. Asa man mo? Balik kami na. Oh, ibalik mo lagi ka. Sabaan mo mo, magpahumuta, nakalimot. Makikita ko dito sa Naasa man tiron? sabaan mo mo, ako silang kuya, sapa kay kada. Kariha man ang upa. Madungod kayo. Nasa lang diri ato ah. Huwag maglimpyo. Huwag luto. Karon magluto mo para ko alam. Wala na ni mga bataan. School na kayo. Luto ko gako ah. Huwag kayo. Para ko alam. Bahala to sila. Dito sila kaon. Magagawas
Yo! Karon, bawa dyan mo, kuri magkauri kasi maglawayan eh. Ako na tinandak ko. A few moments later. Kita kinabuhi agutom kayo. Kabubuangan. Ano eh, basin. Yaw-yaw pa man. Itood nga ako mabuwang inyo ko itood. Saan na itood? Ikaw may pating. Ikaw na ko rin. Wala na diya. Gutom na kayo nun. Tao na. Ay, tayo ni kayo. Wala na nagyaya. Gutom na kayo ko. Gutom na kayo. Ano yung cake? Awon na ko. Luto sila. Badlungon maglayas-layas pa. Di magpa-istorya. Karon. Masilikan on. Mahala ko sila. One eternity later. Ma, kaon may kape. Aglong agnaday ka? Ano pa sila? Ako nila dito kardiro. Ay, salamat. Tingog na. Salamat pa. Ako nila. Sasadaan na. Kaya si Kano nga girl. Report chap. Ah, lami ang sumpaan eh. Ay, hindi na. Kuya ha? Ako na usa ha? Ano na plato be? Division. Wala akong hadagi mo ha? Are Roman, gutom kayo. Ano nyo ay mura mamuglik ko. Mura Kuya una, kuya una. Bilis niya. Kaya ko. Kutsara. Lo, wala lagi gal, wala lagi tong agi mama. Kaon na lagi ito. Anong di masikat nun? Wala niya kahit mag-ugot. Palong ako dili. Ma, wala lagi kanon ma. Kamuray kahibaw? Butong mo sa dahil mo di ay, ako pa kahibaw? Ako pa rin nalabaho dere? Nakakakiyo ko busaran? Di pa ko niyo lutuan? Unsa, mataan mo eh? Sukit, pagagmay pa ninyo. Ako pa rin, pa ninyo, kaya wala na mo yung papa. Kunya ka man, ano ang gapon ko ninyo? Pagkabusan mo. Hindi pa batlong. Lagi ka na ako dire, tarungo na mag-story ang akuan. Mihuka na ninyo diha. Pagluto mo. Makakuan mo sa inyong upuan. Luto mo dito, gusto mo no? Cool, kakalap-kaw na rin. Pas mo. Tulong ka dito ko rito. Tato. Tulong ako. Kanon ka mo. Bangante kaya. Dali. Kasap kayo ito. Nuding nga na. Sige, last na rin. Kasap kayo ba? Sige, kasap mo. Sige, kasi ko sila yaw. Ayan na tana. Tapos na ni mama. Ang ka na. Isa na papa. So, what's up mga ka-playbacks? So, mag-shoutout me sa mong video gibuhat niya aging adlaw kay wagin may ka-shoutout ato kay gadali me kay napamibuhaton. So, shoutout day kong Ate Jure alias Kuring og ni Ate Maricel day. Shout out ko ni Ate Maricel alias Isil. Isil. Day. Amo to mong ginikanan nga walay ba na shoutout dito sa among video. Og shoutout day ko ni Manoy Joy alias Yan o. Kiano nga among maguwang kunuhay sa among video. Shout out lang sa ko ni Mark alias Dikong. O shout out ni Basilio alias Arwin. Og shout out lang ko ni Primo alias Mion. So wala na sila tulo guys, si Basilio mga ka-flippack, si Basilio Kianong. dili Ay, dili. si Mion. og si Dikong. Dikong kay na sila gibuhat sa ilang priority sa ilang pamilya guys nga mga ka-flipbacks nga busy pa sila ba. Nya among gi-shout out. So thank you ninyo mga ate, mga gwapa na mo nga kauban sa video ni aging adlaw og ayaw mo kapulpuol sa among naong, balag mapulan mo sa among naong basta among video ayaw niyo pul og lantaw og tan-aw sa mga gi-update nga gibag-ong gi-post dito. Og shout out lang sa ko sa ako igagaw nga si Karen Marie dakog ilong. Og ni Auntie Nere nga putot. Shout out ninyo. So
shout out sa magpa-shout out sunod na mo nga buhaton nga mga palingaw, pasiaw. Malingaw lang mo, bahalag ikaulaw. Bahalag mo ikaulaw. Bot. So, Bye-bye. mga mga ka-playpacks, babush.